Uy, si the future ako. Wala akong tiwala. Wala na akong... sa pangatlo. Draw ka pa. Draw ka. Sabog. Ay! Nakita niya! Ay, nop natin. Nop natin. Ninop ko. No choice, nag-draw. Ninop ko. Oo, sabog. Dudukutan ko si AE. Baka makuha ko yung diffuse niya. Ay, ni-reverse. Ah! Ba't kayo yung tumitira? Uy, sino ba next? Ikaw na. Ah, ano ba meron ka? May pantingin ka? Wala. Sige, shuffle mo na. Oo. Na, hindi ka ba namimili ng inaat? Ay, oo nga. Shit, naku yung mga atake mo. Namimili ba? Hindi, alam ko niya next eh. Sa i-attack. Pero sa dudukutan, mamimili. Wow, paano yun? Sa'yo kukuha. Kay na lang kukuha. Ha? Sige. Pengen diffuse. Dulong ka. Kanan, kaliwa. Ha? Attack yun eh! Baliktad! Baliktad! Yan, mga madadayang mamon. Okay lang to. Shit, may double attack ako. Pang kay AE. Nasaan kaya yung reverse? Ay, yung ano. Ow! Bibi! Paano ba to? Ilagay mo sa bungad. Sa bungad mo ilagay. Oo. Oo. Oo, sa bungad. Atakihin ko si AE. Ay! Lagot! Nice one. Skip muna ako Skip muna. Saka ni attack. Ay, oo nga. Patay, ako yung kinuhanan. Atakin mo. Kanino? Potek, baka ako pagamitan yan Ako nga! Ay, hindi, si Cheesy pa yata. Ay, cute si Pai pala, sorry. Sabog. Bye-bye. Wala na yan. Nakita ko Nagamit na niya yun O sige na, ikaw na ipapanalo ko. Huwag mo nang gamitin. Naku po, dodro ko ba to? Mamatay na ako. Attack na lang ako. Ah! Tama ako ng desisyon. Lagot. Ay, may see the future ka. Okay. Nice. May flip ako. Pwede ko i-reverse. Hmm. Sa kanya kaya nilagay. Huwag ka lang inonope. Hindi ka ninope. Safe. Nice. Mga madadaya. Feel ko sa ilalim niya nilagay. Ay, nag-radar. Ayoko nga, no?
Sige. Draw mo lang. Pili ko wala pa eh. I-fake shuffle mo, pwede. Ah. Tapos nakuha mo yung bomba, no? After mo yung fake shuffle. Paano kaya to? Shucks. May mamamatay na mamon. Ah! Buti na lang. Whew. I'm still alive. Inunop ko to. Pag tinirahan ka. Oy, bawal ka mag-skip. Bawal ka mag-skip. Ninop ko. Ay, niyap niya. Nagtutulungan daw natin siya. Ayun, nakawin mo lahat ng card. Ubusin natin card niya. Ano, no? Doko. Ala! Sayang. Sige na. Ay, paano? Sa kanya, sige. Why me? Ang kulit. Ano na ba? Oo. Sige, ako magdadraw na lang ako. Ay, shucks. Paano ba? Pangalawa mo ilagay? Pwede rin pala sa bungad. Oo nga, pala sa bungad. Bungad. Sa, sa bungad? Magdadrop on the bottom ako. Anong ginawa niya? Ah, nagano siya sa akin. Tinaihan ka? Ah, sabog! Mission complete. Wala na. Tayo na lang. Ang galing natin. Na-eliminate natin. Nadali. Picture ano. Eliminated. Oo nga eh. Siyempre hindi. Magpapatalo ko sa'yo eh. Dahil mahal kita. Oo. Nagpatalo! Oo. Wala ka ng diffuse. Ah, nagpatalong bibi ko. Sinuko na niya yung plug niya sa akin.